Magandang gabi po sa inyong lahat. So we celebrate today the feast of the conversion of Saint Paul. Alalahanin po natin kung paanong inilaan at ibinuhos ni Pablo ang kanyang buong lakas, buong puso at buong kaluluwa sa pagtupad at pagtataguyod sa mga batas ng mga Hudyo. At dahil sa kanyang labis na debosyon sa batas o sa mga batas na ito, kaya naman inusig niya ang mga Kristiyanong lumalabag o hindi nagpapahalaga sa mga batas na ito. Before he was converted, Paul, formerly Saul, had been persecuting the followers of Christ. Inakala niyang ginagampanan niya ang kalooban ng Diyos sa ganitong paraan. So naging biktima siya ng kanyang sariling pride and self-righteousness na bumulag sa kanya at nagatid sa kanya sa maling akala. Yung akala niyang tama, mabuti at maganda sa paningin ng Diyos ay labag pala talaga sa kalooban ng Diyos. However, at Damascus, with God's intervention, Paul made a complete turnaround. Ito ang sinasalaysay sa unang pagbasa natin ngayon. Mula sa pagiging tagapag-usig, persecutor ng mga alagad ni Kristo, siya ay naging masigasig na tagasunod ng Panginoon. It was when Paul, with God's grace, made a complete turnaround. They dedicated his life to Christ and set his heart on God's kingdom that he found genuine freedom. So yan yung bottom line ng conversion of Saint Paul. My dear friends, inasmuch as we joyfully celebrate today the conversion of Saint Paul, let us also humbly ask for the grace of constant conversion in us. In other words, we should not only be celebrating Paul's conversion, we must also be praying for our own conversion. Constant conversion. This is the impact that today's feast must have on us. It must challenge us to heed the call to conversion. A conversion that can help us to focus on God's kingdom. Sa ganitong paraan, natin mahayaan ang inspirasyon ni Saint Paul na magkaroon ng impact at kumilos sa atin. Sabi ni Jesus, set your hearts on God's kingdom first, and all other things will be given you as well. Bilang mga anak ng Diyos at bilang mga alagad ni Kristo, ang puso natin, sa katunayan, ang buong buhay natin ay dapat nakatutok at nakalaan sa paghahari ng Diyos. But how can we set our hearts on God's kingdom first when our hearts are preoccupied with so many things? Paano natin maitututok ang puso natin sa paghahari ng Diyos kung ito ay nakalaan sa ibang bagay? Ibig sabihin, iba naman talaga
ang tinututukan ng puso natin, hindi naman ang paghahari ng Diyos. Paano magkakapuwang ang paghahari ng Diyos sa puso natin kung ito ay punong-puno ng kung ano-anong bagay? Inggit at selos, sama ng loob at galit, di pagpapatawad, no? At pagnanasang makapagiganti, pagiging chismosa at chismoso, pagiging materialistic, pagiging makamundo. Kung ang mga bagay na ito ang siyang pumupuno sa puso natin, talaga namang walang puwang ang paghahari ng Diyos sa puso natin. Kaya muli hingin natin ang panalangin at inspirasyon ni St. Paul upang tayo rin ay makaranas ng genuine repentance and constant conversion. Set your hearts on God's kingdom first. These words summarize best the way we are called to live our lives, with our hearts set on God's kingdom. So again, my dear sisters and brothers, let us ask the help and prayer of St. Paul, that we may be enabled to respond to the call to constant conversion.